Hey, part 11 na ito. Nasa description o comment section ibang parts, like and subscribe ka na rin po kung bago ka pa lamang sa ating channel at huwag kalimutang i-all e ang notification bell nang lagi ka pong updated sa ating uploads. Salamat! Ayun na nga at nagpatuloy na ang laban nila, kung saan si Aoba ay nilalabanan nitong si Tenka, habang si Kyoka naman ay kalaban ang lubos pinanggigigilan nito mula umpisa pa lamang, ang Unicorn. Lubos nagulat gulat na nga itong si Aoba ng pasiklaba ng pambihirang portal portal magic ni Tenka, sabay na pangisi nga at mukhang may ibubugaraw talaga ang dalaga. Dahil dito ay pasikat na nga si ate mo na pinakitaan si Tenka ng kanyang taglay na pambihirang bilis, na may kaakibat na matinding lakas, ngunit dahil na rin sa teleport skill ni Tenka ay waepek ang bilis at liksi nito. Napakain na nga ng peach itong si Aoba at mukhang tagilid siya dito kay Tenka, hanggang sa kalaunan ay naglabas na nga ito ng pambihirang ora at lakas, na kinabahala na nga ni Tengka. Walang ano-ano'y bomb iron na nga ng pagkarami-raming tusok ng buhok itong si Aoba, ngunit agad din namang naiwasan ni Tengka gamit ang kanyang portal. Lubos nagtaka na nga si Tengka nang makitang nasusundan ni Aoba lahat ng exit points ng kanyang portal, habang sa isip-isip naman ni Aoba ay sasamantalahin nga raw nito ang bigay na lakas ng pitches lalo na sa senses niya at papagurin itong si Tenka hanggang sa maisahan niya. Di naman nagpatinag si Tenka at yak ang yak niya raw magteleport kahit abutin pa sila ng Pasko dito. At pansamantala, hihintayin na nga lang raw niya munang manalo itong si Kyoka sa kalaban nito bago siya ram ibat sa future sister-in-law niya. Huwahahaha, tawa na nga ni Coco sa mga kalaban nito at wa-epek nga raw ang mga ataki nila sa kanya, hanggang sa batuhin na nga ito ng dambuhalang bato ni Shushu at nabibuisit na. Abat agad gumanti naman nga ang Shuki ni Coco at sinapak itong si Shushu, at maging si Sehera ay binanatan din. Sa kasamaang palad ay waepek din ang bato ni Shushu kay Coco at ni Gasgas nga walang naging epekto rito, kung saan lubos ibinida na nga ang Coco juice niya na mas pinalakas pangaraw ng peaches. Nabahala na nga sila Sehera dahil sa kakunita ng dalawang ito. At nais lang naman daw nilang iligtas si Yuki Boy. Singit naman nga itong si Coco at kung si Yuki nga raw ang pinag alala nila ay huwag silang masyadong ma-stress, dahil siya mismo ay siniguradong okay ito gamit ang kanyang Coco Juice. Tsaka huwag nga raw silang mag-alala dahil maging ang kanilang boss ay siniguradong manglalambot este malambot ang kama ni Yuki ng okay at komportable ito. Kung ano-ano na nga ang pumasok sa maduduming isip ng dalaga, habang itong si Koko naman ay todo dada peron at pagmamayari ng araw nila si Yuki Boy kaya huwag na silang umasa pa. At sisiguraduhin ng araw nila na masusupil lahat ng kanilang kalaban hanggang sa makilala sila ng buong bansa, dagdag pa nga nito. Samantala, napagtanto naman ang dalawa nating dalaga na ang kaharap nilang Shuki na si Kuma, ay isa rin sa mga halimaw na nilakda walong taon na ang nakakaraan sa Mato Mishap ng Kagoshima. Dahil dito ay tila nagseryoso na nga ang dalawang dalaga, kung saan iminungkahi ni Shushu kay Sehera na gawin nga raw nila ang formation S, nagulat na nga itong si Sehera, maging si Koko na narinig ang kanilang plano, at todo ibinida rin kasi ni Shushu na siyang magiging katapusan nitong mga kaharap nila. Walang ano-ano'y nagtaka na nga lang itong si Koko dahil ito raw ba yung pinagmamalaki nilang formation SS eh, sa tumatakbo lang naman papalayo ang mga ito, hanggang sa nagulat na nga lang si Coco nang biglang ibato ni Sehera itong maliit na version ni Shushu sa bunganga ni Kuma. At dito bigla na nga lang ginamit ni Shushu ang skill niya na paradigm shift na siya nang ang naging sanhi ng pagkawasak ni Kuma. Wala ring sinayang na oras pa itong si Sehera at mula sa wasak na katawan ng Shuki ay kinuha ang ngipin nito sa bayrekta sinalaksak dito kay Coco, na nagawa na nga nitong pabagsakin. Na-distract na nga ang mga dalaga nang mas marami pang Shuki ang magpakita sabay pikite ng unti-unting paghilom nila Koko at Kuma. Samantala, dahil nga sa pagkahuli ni Hamari ay agad na pa-activate ng kanyang golden hour itong si Yakai Ho, na siya nang nagbalik ng oras bago pa sila maisahan ng kalaban at napaghandaan na bawat ataki ng kalaban. Ikinabahala na nga ito ni Yuno at papaano nga raw nalaman ng dalaga ang mga ataki nila habang invisible na umiikot-ikot sa loob ng kweba. Pilit hinahanap na nga ito ni Yakaiho habang sabay prinoprotektahan ang kanyang lablab -lab na kapatid mula sa mga pag-ataki ng kanilang kalaban. Nang tila napagod na ang dalaga sa paggamit ng kanyang kapangyarihan ay siya naman ang ang paglutang ni Yuno para atakihin si Yakaiho. Buti na lamang at naagapan siya ni Hamari at tila napagtanto na nga ang sitwasyon. At base nga raw sa itsura ni Yakaiho ay kanina pa siya nito prinoprotektahan kaya siya naman daw ngayon. Dahil dito ay muli na namang nagtago ang mga kalaban para maisahan ang mga dalaga habang ang dalawang magkapatid naman ay nag back to back na nang mas madaling masulyapan ang mga kalaban. Kalaunan ay iminungkahi na nga ni Hamari ang isang plano, kung saan may nakatago raw siyang secret weapon na kailanman di niya pa nagagamit sa laban ngunit mukhang kailangan niya na raw ipagsapalaran. Medyo nabahala na nga si Yakhai Ho nang marinig na kailanman di pa ito nagawa ng kanyang kapatid, Ngunit sadyang determinado itong si Hamari at magtiwala na nga lang daw sa kanya ang kanyang ate. Walang ano-ano isang na baril na nga ang lumabas sa ulo ni Hamari, na siya na nga nitong niretrat sa lahat ng sulok ng kweba at dahil nga dito ay nagawa nilang mahanap ang kalaban. Ang bobo nga raw nila dahil pati sila medad ami sa pagwasak nila sa kweba banat na nga sa kanila ni Yuno, hanggang sa gamitin na nga ni Yakaiho ang kapangyarihan niya, na muling binalik ang oras, sabay sabi kay Hamari na nagtagumpay ang kanilang plano. At dito pinagraratrat na nga ang kalaban ng hindi nawawasak ang kweba. Happy-happy na nga ang dalawa dahil nagawa na nilang matalo ang mga kalaban. Samantala, balik naman kila Aoba, kung saan nakikipaglaban peren kay Tenka, na kalaunan ay naisahan na nga ang mga kalaban. Nang madadali niya na sana ito ay bigla na lamang natigilan si Tenka at nagdalawang isip ng maisip si Yuki at ang soon-to-be sister-in-law niya, na siya nang na ang sinamantala ni Aoba para atakihin ang pumapag-ibig na dalaga. Sa kasamaang palad ay rekta tinamaan na nga si Tenka ng ginawang ataki ng soon-to-be sister niya, na agad na nga siyang nilapitan at tinanong kung bakit di raw nito tinuloy ang ataki sa kanya kanina. Agad sumagot naman si Tenka na ikakalungkot nga raw ito ni Yuki kung sakali, na maging siya ay di rin makapaniwala na ginawa niya, at isang napakapabayang pagkakamali. Lubos na tuwa na nga kay Tengka itong si Aoba nang marinig ang mga ito, at talagang may pagpapahalaga raw ito sa kapatid niya, kaya ipinabatid na gusto na nga raw siya nito. Abat mukhang matindi ang naging tama sa ulo ni Tengka na napapa-imagine na nga ng buhay kasama si Yuki since nagustuhan na nga siya ng atin nito, na umabot na nga hanggang sa nagkaanak na sila na kinapoker face na nga lang ni Aoba at matindi raw talaga ang tama ng dalaga sa kapatid niya. Dito na nga iminungkahi ni Aoba na umalis na sila. Ngunit di nga raw ibig sabihin na nagbago na isip nila lalo na sa pag-ataki sa Bureau. Nakikipagtigasan pagtigasan nga itong si Kyoka, hanggang sa kalaunan ay sumingit na nga sa eksena sila Koko, kasama sila Yuno, at nagsumbong na nga kay Aoba sa mga nangyari, at natalo nga raw sila ng mga ito. Dumating na nga rin sa eksena ang grupo nila Shushu at Hamari kaya naman iminungkahi ni Kyoka na sumuko na raw sila Aoba, ngunit sadyang matigas din at neknek -nek, -nek ng inaraw ni Kyoka. Walang ano-ano'y nagulat na sila sa isang pagsabog mula sa kung saan, at dito na nga pinakita ang pagdating nila Shokoku at Shoryo, na rekta inataki na nga sila Koko at Yuno. Teka-teka, di ba kakampi nyo sila, pagtatakan na nga ni Yakaiho sa mga ito? Yan kakatiktok nyo puro pek news alam nyo, banat na nga sa kanila ni Shokoku, sabay nagpakilala na sila araw ang Eight Thunder Gods, ang mga leader ng Shuki, at huwag nga raw silang ikumpara sa mga pipit nila nilalang na ito, nalubos kinabahala na nga nila at ito ang nagkokontrol sa mga kalaban nilang Shuki. Layon nga raw nilang tapusin ang lahi ng mga tao, pero kung gusto nga raw nila ay pwede namang sambahin sila ng mga ito. To the rescue naman sana si Kuma ngunit ay lamang ng pambihirang lakas ni Shoryo. Maging si Aoba ay napalusog na nga rin ngunit bigla na nga lang inataki ng unicorn na alaga niya. At tila na kontrol na nga ng kanilang kalaban. Sinubukang pigilan na nga ito ni Aoba ngunit sadyang malakas din ang Unicorn. Ayon kay Shakoko ay kinagat na nga raw ito ng ahas niya kaya nanimbalik na ang original murderous nature nito kaya pasensyahan na nga lang daw. Wala na ngang nagawa si Aoba sa pagbabago ng kanyang alaga na siya na ngang dinambahan siya. Buti na lang at to the rescue naman sila Yuki na nagtransform na kasama si Kyoka. At todo-todo ang panggigigil at huwag nga raw nitong mahawak hawakan ng ate niya. Panggigilan nyo na rin like at subscribe ko, hihihi. At syempre bilang ganti sa mga solid supporters ng Recap Candy ay may chance ka pa manalo ng 1k twice a month po ito. Comment, like, share, at syempre pinaka subscribe ka lang po. Mas malaki chance ng active po sa comment section, hihi, salamat.